Unlimited chicken wings na may 31 flavors ba ang hanap mo, kabalen? Ito ang perfect place para sa'yo. Unlimited side dishes na talagang bubusugin ka sa sarap. Tara, samahan nyo mag-food trip dito sa The Hangar One Bar Plus Kitchen dito sa may San Fernando, Pampanga. The first and original all-you-can-eat chicken wings. Napakaganda ng place, very cozy at talaga namang dinadayo ng mga Fernandinos. Meron din silang second floor dito na kung saan pwede kayong mag-chill after nyo mag-dine in. Nag-offer din sila ng ibang booth sa kanilang menu. Syempre hindi natin pinalagpas na hindi tikman ang kanilang napaka-crunchy outside and juicy inside na mga chicken wings na sigurado naman talaga mabubusog kayo sa sarap. For more infos and inquiries, PM kayo sa kanilang Facebook page, Hangar One Bar Plus Kitchen sa may The Orchid Gardens, Lasatin Boulevard, Barangay San Juan, City of San Fernando, Pampanga.